Magandang umaga ka-Gemas. So, nagpadala po si Ate Liberty ng pera para ipa-repair yung libingan ng aming kapatid na nasira. So, ibibigay ko to kay Papa para si Papa at si Mama na po magbabudget. So, salamat po sa iyo Ate Liberty sa pinadala mong pera pang repair ng libingan para sa aming kapatid dun sa sementeryo. Thank you so much po talaga ate. So, bibigay ko to lahat kay Papa. Si na Papa at si Mama na po magbabudget. So, salamat again Ate Liberty. Ano na budget na? Kitang dugaan ni may mga prak kay maghatod magkos bunbundong hapon sa cemetery. Yato daan dito? Yato daan? Oo, kay malay dugay ng bunbun. The next day. Hello ka-Gemas, magandang araw. So, kakatapos lang po namin mag-almusal. Ngayong araw ka-Gemas ay magpapatrabaho po kami ngayon sa nitso ng aming kapatid sa sementeryo na nasira as what I promised yesterday. So, babalikan po namin yung nasirang nitso ng aming kapatid at ipapa-repair namin. So, I would like to say thank you very very much to Ate Liberty. Salamat po ate sa pinadala mo pang pa-repair dun sa nasirang nitso ng aming kapatid dun sa sementeryo. Thank you so much Ate Liberty. Ayun ka-Gemas, kita-kits tayo dun sa sementeryo ka-Gemas. Magbablog ako doon buong araw at si Papa tatlo sila magtatrabaho, kasama na si Papa, si Rolex at saka si Hapon. So tatlo sila magtutulungan doon para madaling matapos. Yan ka-Gemas, keep on watching ka-Gemas and please don't skip ads. So ito na nga yung mga gamit ka-Gemas pang trabaho doon sa sementeryo. Ayan, nakahanda na po. So, antay lang daw muna saglit. Mga 8 AM ay aalis na kaming tatlo. Ay, apat pala kami. Pang-apat ako na magbi-video sa kanila. So, si Mama na lang muna yung maiiwan dito sa tindahan. Tapos babalik-balikan ko na lang para pag may bibilin si Mama or kailangan gawin. So papalitan ko siya saglit sa tindahan. Tapos balik naman ako ulit dun sa sementeryo. Later. Ito yung tawag batang tigong asawa dito nga rin. Oh. Hindi mo sa kasi yung lugar. May tigil. Oh, dahil ulit para bubuanan. Kaya palit mo. Palit mo po ng sumito. Sunod niya rin. Oh. Nawisli ka rin dito. So yun ka-Gemas, mauuna lang daw po sila dun sa sementeryo kasi kami ni Papa ay meron pa kaming bibilhin yung mga materyales, yung buhangin, bato, hollow block at saka yung bakal at tinayero. So sa kami ni Papa magsasabay. So pupuntahan na muna ni Papa yung tindahan para magpa-deliver. At ayun na nga, nauna na, wala pala si Hapon. So si Ayan muna ang nandun at si Rolex. So dito muna ako saglit sa tindahan at aantayin ko si Papa para pag-wait ni Papa ay kaming dalawa na magsasabay pupunta doon. So si Mama na muna nga ang maiiwan dito sa bahay. So yun ka-Gemas, paalis na po ako. Nauna na doon si Papa. So madala akong tubig para meron kang maiinom doon sa sementeryo. Hi! Hi guys! So alis na muna ako ka-Gemas. Kita-kits tayo doon sa sementeryo. Keep on watching and please don't skip ads. A few moments later. So yung ka-Gemas, kakarating ko na dito sa sementeryo. So for sure yung mga binababang buhangin at semento ay yan na yung in order ni Papa. So yan, binaba na nila. Tapos hahakutin na lang nung kinuha namin mga trabahante.
So, papasok na muna ako dun sa loob ka Gemas. Dito lang muna yung motor ko. Tapos may dala nga akong tubig at baso na may lamang yelo yung jar. Tapos dito ay meron din akong dalang Bluetooth speaker para hindi bored dun sa sa pagtatrabaho nila, para meron tayong may patugtog. Ayan, tara na ka-Gemas at papasok na tayo. Dami kong dadalhin, no? So ito na nga yung iba pang buhangin na naiwan ka-Gemas. So yung iba pa nito ay hinakot na papunta dun sa may libingan ng aming Mahal sa Buhay, dun sa pinakadulo. So mahirap-hirap din yung daanan ka-Gemas, kaya kumuha kami ng taga-buhat. Kasama na yung taga-trabaho at taga-repair ng nasirang libingan ng aming kapatid. So papasok na muna ako dun ka-Gemas sa Buhay. So dito na tayo ka-Gemas. Ay, hindi ako napag-video naglalakad kasi meron akong mga dala. Ay, dami kong dala eh. So sila papa dito sa likod ay naghahakot na. Ayun na nga sila. So sa likod pala dinaan yung ibang mga materialis na binili. What if free delivery yung adad to agi? Listen pala. Welcome to vlog. Asa ba natin? Nara. Asan? Kani? Ato so kana. Saan kong galo yun? Ano ito magmasa do? Dito na. Aso? Dito. Lapok bigla. Asa ba? Ya, galo tayo. Ay, kire? Kana. Kana do ano? Kana tulo man na napasubos si Danilo. Papa na ibabaw. Ano hugmak do? Magbatongan man. Tayo tubig kubog na to. Putlo ni. Unsa naman? Punuan? Oo. Ibabaw. Sige. Kamo man itong ansangan pag na lang na. Oh, yan na. Wala ng tubig. Di, dala dali. So ang hirap ng daanan dito ka-Gemas kasi pag doon kasi sa dinaanan ko sobrang layo po ng kanilang bubuhat. Ting mga gamit, mabibigat pa. So tingnan nyo yung mga paa nila, grabe ang dumi. Nakapaa lang sila ka-Gemas kasi maputik doon sa likod. Saka itong tsinelas kay Papa to eh. Pati si Papa ka-Gemas, ayun.
So yun ka-Gemas, uwi muna ako saglit kasi maghahanda kami ng aming tanghalian. So babalik na lang ako dito mamaya. At meron din akong kukunin na inutos ni Papa at ni Yoyo Rolex, which is yung gabas at saka yung bara. Kasi tapos na yung pagtapal or pag-repair ng libingan na nasira. So ang gagawin ngayong hapon ay gagawa na ng masisilungan na lalagyan na yung yero at haligi. So sana isang araw lang tong trabahong to para tipid sa bayarin sa nagtatrabaho. So kita-kits na lang dun sa bahay ka-Gemas. So ang daming tao dito. So dami pang taong nagtitirik dito ng kandila kasi nga nung November 1 at November 2 ay nag-lockdown dito sa amin. So yung mga tao ngayon ay nagsisipag sunod-sunod yung pagpunta dito. So mabuti nga yung ganun para hindi crowded yung sementeryo. A few moments later. So ito na nga yung bara ka-Gemas at yung gabas na pinasuyo ni Rolex sa akin. So kinuha ko dun sa bahay nila. Napalit mas Papa. Paanam na ko ng panito ma. Paanam na ko ng panito. Diyos ko magka. Ano taon? Tanaw na ba na ko? Pilis ko na lang po siya. So titignan ko ka-Gemas kung arir ako diri ako rehaton nila. So tignan ko ka-Gemas kung meron pa bang kanin dito para di na ako magsasaing. Wala na pala. So magpiprito lang daw muna si Mama. Si Mama lang daw muna magluluto at maghahanda ng aming pagkain doon sa sementeryo. Tapos ako na lang doon sa tindahan. Ay mo sudan, sabi mo sudan. Prito. Sa mga isda. Ito isda. Ay, mas yan. Diwit? Dili balil ako anak. Wow. Ay, kumplong-plong. Sudan.